God! Welcome back to my channel. So today's video is going to be my first ever vlog for 2020. Yun ang ating official vlog. So dahil po New Year na, ay isi-share ko po sa inyo ang aking bagong phone. So ang aking pong bagong phone ay Xiaomi Redmi Note 8 Pro. So nag-change na ako ng brand na ginagamit. Actually, last year ko pa po ito na-avail. So 2 months ko na siyang nagamit and ngayon ay i-unbox natin, plus review na din siya. So for the full specs, I will put them at the end of the video para mas makita nyo dun yung specs niya. So ngayon ay i-share ko sa inyo yung experience ko sa paggamit nitong Xiaomi Redmi Note 8 Pro. And without further ado, let's start. So, bumili ako ng phone kasi kailangan ko nang i-upgrade ang quality ng mga vlogs ko. Nung nag-browse ako ng mga magagandang phone and affordable, syempre. So, ito yung pinili kong phone. So, let's start sa kanyang camera. Ito yung phone, ayan. So, yung kanyang selfie camera or yung kanyang front cam is 20 MP or 20 megapixels. So, HD siya. So, itong kanyang camera, ito naman kanyang main camera ay mayroong 64 megapixels. So, sobrang HD niya para sa akin. So, kapag in-open niyo yung camera, meron kayong makikita ditong options like yung slow motion, meron din naman yung short video, and then, meron din naman dito ng photo, meron din ng 64M, meron din naman ng portrait, night, panorama, and pro. So, yung pangalawang nagustuhan ko dito sa phone na to, aside dun sa kanyang camera, ay yung kanyang storage. Ito talagang storage na to ay nagkanda ubos-ubos. Ilang balik ako dun sa store, sinasabi lagi na out of stock na. So, dahil nga malaki yung storage niya, ay makakapag-install ka ng sobrang daming apps. Bagay na bagay din siya para sa mga nagbo-vlog. Dahil nga malaki yung memory niya, mas marami kayong memory para sa mga vlogs niyo. Ang maganda pa dito sa phone na to, kahit na malaki yung storage niya o yung memory niya, ay pwede ka pa mag-add ng memory card. So, kung nakulangan ka pa sa 128GB at gusto pa mag-add ng memory card, walang problema yun. So, isa pang nagustuhan ko dito sa phone na to ay kapag nagda-download ako ng games. HD na yung graphics niya. Ang laki pa ng screen niya. So, ma-enjoy mo talaga yung paglalaro ng games. And kung katulad kita na mahilig mag-vlog, na maya gamit yung phone, minsan pang internet, minsan pang text and call, sobrang sulit dito sa akin kasi sobrang tagal na inaabot ng battery niya. Nagagamit ko talaga siya maghapon. And then yung kanya battery is 4,500 mAh. And ang maganda dito, fast charging siya. As in, yung kanyang battery is non-removable. Yung charger ng Xiaomi Redmi Note 8 Pro ay Type-C. So, ayun siya. Type-C siya. Tapos, yung adapter niya is ganyan, yung pabilog dito. Yung kanyang SIM slot naman ay kailangan nano SIM yung SIM mo para magamit mo yung SIM mo dito sa phone. Pero, dun sa kanyang lalagyan ng SIM, pwede kang mamili kung dalawang SIM yung ilalagay mo or yung isa is memory card. So, ganun yung setup ng kanyang SIM slot. And then, nung na-purchase ko itong phone na to, meron siyang free na jelly case. Sobrang confident gamitin ito. And maganda siya kapag nilagay mo talaga dito sa phone. And itong napili kong color na to is yung kanilang mineral gray. Meron silang tatlong colors doon. Pero ito yung nagustuhan ko kasi sobrang ganda ng color niya.
So, kung tatanungin ako kung nagustuhan ko ba talaga itong phone na to, yes. And ang nakikita ko lang na kulang sa kanya ay nung pinurchase ko to, wala siyang kasamang earphones, which is normally meron kasamang earphones yung mga phone na binibenta. But, okay lang naman dahil meron pa naman akong ginagamit na earphones. So, there you have it guys. That's it for today's vlog. Yun po ang aking bagong phone, ang Xiaomi Redmi Note 8 Pro. And sobrang nagustuhan ko talaga yung phone na to, kaya naman shinare ko to sa inyo kasi for sure hindi kayo magsisisi. Lalo na ang kanyang price ay 12,999 nung nabili ko. So, I think that's it for today's video. Again, thank you so much for watching this video. Don't forget to like and subscribe. I'll be back soon. Bye!